para di na kami magtatagal. Papadlock namin yan ha. Ilagay niyo yung bakal nyo. Wala pag-ano, ipadlock namin ang gagawin. Padlock pa namin, dapat kailangan kami. Good morning po mga kababayan. Ngayon po ay araw na Wednesday. Nandito po tayo sa shopping mall 999 sa Divisoria po. Ayan, ang kasama po natin ang Manila Horse Team. And kasama po natin Sir Danny. And pinangungunahan po ng Sir Sam and Sir Joey. Tanggalin nyo na yung mga ano, yung... Picture muna. Picture mo siya. Titigos man. Ilan ba siya? 5, ano yun, lahat eh. Inspection pa yan eh. Picture, ano? Picture. Titigos man. Ano yun dyan? Oo. Ito. Sir Iris, pa ito. Ano yan? Ba't may lagpas? Patanggal nyo yan. Hindi pa isimple paninda nila. Oh, tanggalin nyo lang kasi sasama natin yan. Tanggalin pa yun. Balot! Balot! Kasi balot natin. Balot! Sasarap pero tanggal yung gamit nila. Oh, tanggal daw. Tanggal yung ano, pinasasarap siya. Tanggal yung paninda, saray ano, stall. Sir Iris, bakit po ba ipapasara po yung Hindi store? hindi nagbabayad ng permit. Ah, yun pala. Hindi, dapat wala yung gamit sa loob. Hindi yung bodega yan. Tanggalin nyo yung gamit. Tanggal yung sasara namin yan. Tanggalin yung gamit. Bago natin siya na. Ano pa? At saka dapat, padlock mo, hindi padlock. Hindi nga, padlock natin. Tanggalin nyo. Ano nyo lang yung gamit nyo, tanggalin nyo. Ano natin ha, sasara natin yan. Lalagay pa alam. Ano yung padlock nyo? Hindi ko alam. Ah, yung Rick, ito pala yung hindi na pagbayad kaya sinasaraduhan nila. Walang permit yan. Ah, walang permit. Ito kasi yan, lahat yan. Ah, lahat yung Sinara, wala. I-revoke niya, i-revoke. i-revoke. Yan, okay ma. Paano na yun, Kuya Entong? Pwede pala sila kumuha ng permit or Oo, magre-renew sila. magre-renew, pwede na sila. Ito. Ito. Okay, nagdiligpit na nga. Hindi! Napipiyo na din yung Nalis yun, tapos siyang dialisin. Hindi yan, pinapayos yan. Ayun o. Nabalot na lahat yan o. Tapos, ano nga, ang dami namin lalagyan namin ha. Usap pa na yung balot o. Ha? Kulang sa permit. Okay. Naka-screen po doon. Hindi, yung naka-screen, tanggalin din yun. Yung paninda nila, hindi pwedeng nakaganyan eh. Hello? Oo. Wow, per. Ito, wala to. Pato na to. Yan po yung dito. Yung dalawa dito. Oo. Ito, yan din si. Ayun po, yung kanto. Henry Ayun. Sasson po. Ito.
Sir Balot, ilan papasara yung di nakapagbayad ng Oo, permit? hindi ko nakapagbayad ng permit. Okay. Ganun din. Tara, dami ate. Ayun mo sila. Isipan nila. Wala stop din eh. Kasalukuyan po, dito po tayo sa Ramon Street po. Nasa Ramon Street po tayo mga kababayan. Yung po mga ito is hindi po nakapagbayad sa permit ano. Kaya sinasaraduhan. Roman, nulit ko nga yun. Pinanggalin loob. Para mag-loob. Gusto nga kayo sa ano, sa hindi bawal, ayaw nyo naman mag-permit. Walang permit, kaya sinasaraduhan. Okay. Kung may gusto nga sa magbayad, ayaw naman magbayad ng permit. Tama, mali. Mali. Kaya isasara. Okay. Kasi na-explain ko na lang na maayos. Ang street, Ramon Isa naman eh. Solar. Yun. Ito is solar to eh. Ito ano. And ngayon po nasa kantuan po tayo ng Solar Street po. Dito ay Ramon Street. Ito po ay nakapagbayad po ng permit kaya po bukas po ito. Ito naman po hindi po nakapagbayad ng permit kaya po sinasarado. Tinatanggal po yung lahat po yung mga paninda. Ganito na lang ha, para di na kami magtatagal. Papadlock namin yan ha. Ilagay niyo yung bakal nyo. Walang pag-ano. Ipadlock namin ang gagawin. Adlock pa namin, dapat kailangan lang. Plywood muna. Bagong screen. Ano pa padlock eh. Balak daw, balak. Pag-usap na ngayon para matapos. Oh, permit lang naman. Oo, kasi maraming negative information rin sa mga ganyan. Tama. Wala pang 5 minutes yan dito, sir. Sir, Sabi ko sir, nag-uwi yan ah. Nag-iiyakan. hindi po. Sa inyo daw po. Sa inyo daw. Kanya nga punta po dito, yung makita. Sabi ko sa kanila,